Kamusta mga boss? Andito tayo sa Jurix Bikes. Iba-bike check lang natin yung dumating na Kes4 na mountain bike tsaka road bike. May mga dumating din na Mountain Peak. May Rexto na ulit dito, yung road bike na carbon. Tapos mayroong mga bagong Heroic na mountain bike yan. Iba-bike check natin to. Tsaka tong Atomic, tsaka isang fat bike na Spanker. Yan mga boss, may dumating na ulit na Mountain Peak na road bike tsaka mountain bike ito. Boss Jason. Unahin natin to mga boss, itong Atomic Suspect. Ito yung frame nya, kulay pink mga boss, alloy frame, 27.5 yung gulong, Compass yung brand, skin wall na. Ito, Suspect, bagong labas ni Atomic to. Tignan natin yung size ng frame. Hindi ko makita kung anong size yung frame eh. Walang nakalagay mga boss. Pero sa gulong, size 27. Naka-skin wall na siya. Tapos yung head tube nya, tapered na. Tapos ito yung stem mo, tignan nyo yung stem mo. Negative stem na. Sensa naman yung shifter nya, 9 speed. Tapos sa hydraulic brakes nya walang brand eh, pero parang ano rin, hawig nung lumang Shimano na ng series. Tapos yung fork nya, coil type, made by Atomic din, quick release. 2x9 mga boss. Ayan yun, pro wheel yung crank, maganda na yung crank nya, 2x. Tapos sa RD naman niya, Altus, Shimano Altus. Saddle niya Atomic, quick release yung ano, seat lamp. Alloy na rin yung seat post niya. Ang price niya ang Suspect 16,400 mga boss. Atomic Suspect. Next natin to mga boss, itong Atomic Y4 Nick. Ito yung model niya, Y4 Nick mga boss. 29er, size 29 yung gulong. Tapos internal cabling niya siya, ang ganda ng ano, smooth welding. Kaya lang yung head tube niya hindi pa tapered. Made by Atomic naman yung fork, coil type pa. Tapos quick release siya.
Solon ang brand ng hubs nya. Goat ang brand ng gulong nya. Walang nakalagay kung anong size ng frame. Tapos yung crank nya 3x Pro Wheel mga boss. Pro Wheel. Ang kinaganda pala dito sa Atomic na to, 11 speed mga boss. Kaya mas mahal siya eh. Sensa ang RD nya. Yun yung cogs nya. Kaya lang maliit lang yung cogs nya. Atomic Nick mga boss. Ayan. May stand na siya oh. Ito yung caliper nya. Maliit lang. Ang price nga pala na itong Atomic na Nick 17k mga boss. 17,000. Ito next natin mga boss. Tignan natin itong fat bike na Spanker Charles mga boss. Yan, size 26 yung gulong niyan. Alloy frame, internal cabling. Spanker din yung fork, rigid fork. Compass yung tire. Spanker naman yung crank. MX8 ang RD nya 8 speed mga boss. Sensa yan eh. Sensa. Yan o, Sensa yung shifter. Simmers naman yung hydraulic brakes mga boss. Yung caliper nyo quick release mga boss. Fat bike, sa mga naghanap ng fat bike, meron na dito sa Jurix Bikes. Spanker. Alloy na yung handlebar. Made by Spanker din. Ayan, maganda naman yung ano niya, frame. Okay siya. Spanker din yung saddle niya. Pati yung seat post. Plastic naman yung ano niya. Plastic lang yung pedal niya. Ito lang unan yung papalitan siguro. Tingnan natin yung presyo. Ito yung price. 14,500 mga boss. Spanker Charles. Yan, baka gusto nyo. Next natin to, itong Aerowick Thunder X6. Yan, napakaganda ng frame nito. Glossy siya na kulay green na may glitters mga boss. Smooth welding din. Tapos yung dito niya medyo makapal, solid na solid. Gawa din ng Paxter to mga boss ha. Itong Aerowick Thunder X6. Tignan natin yung frame. Head tube niya tapered na rin mga boss. Yun ang maganda dito. Medium ang size ng frame. Sa gulong size 27.5. CST Jackrabbit ang gulong. Tapos sa stem naman niya, negative stem na. Ito yung nagustuhan ko dito. Aerowick ang brand. Negative stem pero hindi naman siya ganun kahaba. Aerowick din yung handlebar. Sa grip naman niya may palm rest na. Sa hydraulic brakes naman niya, Zoom ang brand. SRAM nga pala yung shifter niya, 10 speed mga boss. Naka 10 speed siya, yan. 11, 30, 60. SRAM din yung RD niya. Sa crank naman, Halotech na Pro Wheel ang brand mga boss. Sa fork naman, kinaganda dito sa fork niya, made by Aerowick din pero air shock na siya mga boss. Air na siya. Tapos quick release siya mga boss. Saddle niya made by Aerowick, pati yung seat post. Quick release yung seat clamp. Ang price nga pala nitong Aerowick Thunder X6 mga boss, 22k, 22,000 mga boss.
Next natin tong Aerowick Thunder X7 mga boss. Ito yung nakikita kong mountain bike na sulit yung presyo mga boss. Itong Thunder X7 Aerowick mga boss. Ganda rin yung specs niya. Yan, tignan natin yung frame. Yung frame niya medium din mga boss. Medium, smooth welding. Parang sa X6 din, ganoon din. Yung pinagkaiba lang, ang pinagkaiba lang matte to. Yan, solid din yung ano niya, frame niya. Tapos tapered head tube na rin syempre. Aerowick din yung stem, pati handlebar. Tapos kinaganda naman dito, Shimano MT200 yung hydraulic brakes niya mga boss. Naka Shimano na siya. Tapos air shock na siya. Aerowick din ang brand. Quick release. Size 27.5. CST Jackrabbit yung gulong. Tapos kinaganda dito mga boss, ito naka Deore 12 speed na siya 1x. Ito yung ano niya, 1150 ang cogs niya, napakalaki, masarap pang ahon. Tapos yung RD niya, yan yung 12 speed, yung may lock pwede nyo i-lock para pag nasa trail kayo hindi maano yung chain. Yan mga boss. Pro wheel naman yung crank, Halotech na. Maganda to mga boss, itong Thunder X7, sulit to. Belo saddle mga boss. Tapos yung seat post Aerowick. Quick release naman yung seat lang. Sa mga naghahanap ng Mountain Peak Explorer 2000, meron ulit stock dito sa Jurix Bikes. Bike check ulit natin to. Frame niya carbon mga boss, medium ang size. Sa gulong naman 27.5. Tapos sa fork naman niya air shock na, Mountain Peak ang brand. Yan, air shock na. Tapos made by Mountain Peak din yung ano niya, stem niya, tsaka handlebar. Shimano MT200 yung hydraulic brakes. Shimano Altus naman yung shifter, 9 speed mga boss. Pati yung RD niya Altus. Pro wheel naman yung crank, 3x. 3x siya mga boss. Internal siya May glossy nito mga boss May glossy black kayo Ito yung price. Mountain Peak Explorer 2000, 33k mga boss. 33,000. May previous na. Ito mga boss sa mga naghahanap ng Mountain Peak Rexton, meron ulit dito sa Jurix Bikes. Tignan ulit natin to, bike check ulit natin. Ito meron ditong size 47. Carbon yung frame niya mga boss. Tapos yung STI niya Sora 9 speed. Sora yung RD. Pro wheel naman yung ano niya, crank niya. Tapos press fit yung BB niya. May tunog yung hubs nito Ayan mga boss Yun yung caliper niya, hydraulic brakes na. Tapos yung rotor niya, floating rotor. Maganda siya mga boss. Internal may butas yung fork Mountain Peak din yung seat post nya. Pati yung stem mga boss, negative. Ito yung SRP nya mga boss, 50,000. Tapos cash sale 47,000 mga boss. Mountain Peak Rexton. Next natin to mga boss, itong Kes4 Predator. Tignan natin yung frame. Maliit lang pala yung frame nito.
15 mga boss, 15.5. Sa gulong naman 27.5. Matte tong anong to, frame. Tapos yung head tube niya tapered na. Negative stem na siya. Sa hydraulic brakes, Tektro mga boss, Tektro ang brand. Support naman air shock na siya. Yan, black yung stanchion niya, quick release pa. Tapos maganda dito mga boss yung ano niya, shifter niya SRAM, pati yung ano niya, crank niya 12 speed mga boss. 12 speed siya. Ang laki ng ano niya, 1152. All black yung kulay, ganda. Laki ng pulley 12 speed. Ito yung price mga boss. Cash 36,000. S4 Predator. Ito yung last na titignan natin mga boss, itong Kes4 Feather. Dalawang klase pala to mga boss, itong Kes4 na road bike. Yun nga lang itong ano, isa 1.0, ito 2.0. Ang pinagkaiba naman yan sa wheelset lang. Ito kasi carbon yung wheelset, ito alloy. Mas mura to. Ang presyo nitong alloy yung rim 55,000 mga boss. Pero pareho din ang pyesa, naka 105 din. Halos walang pinagkaiba. Yun lang talaga yung wheelset lang carbon. Ito alloy. Kaya ito, tignan na lang natin tong carbon yung ano, wheelset. Itong Stork Feather 1.0. Internal cabling siya mga boss. Ayan, super light. Kes4 ang brand ng seat post. Hindi siya quick release yung seat clamp. Machine 11 ang brand ng saddle. Pati stem. Tapos naka ano to 105 na STI. 105 din yung ano, crank niya. Ayan, 11 speed yan mga boss. Yan ang maganda dito. Tapos through axle siya. Machine 11 din ang brand ng rim. Size 47 yung seat tube niya. Sa top tube walang nakalagay Yan mga boss, floating rotor din. 140mm yung size. Ito yung ano niya, caliper niya. Hydraulic brakes na mga boss. Yan, napakaganda. Internal cabling na siya butas yung fork. Yan, may nakalagay dito sa ilalim, design in USA. Japan yung ano, trunk. Yan mga boss, pasyalan nyo na lang dito sa Jurix Bikes. Kes4 Feather. Sa mga naghahanap ng folding bike, meron pa rin mga boss. Ayan, Mountain Peak Carbon tsaka alloy meron, tsaka Atomic. Tapos sa kabila, ito yung mga Heroic Warrior Heroic Warrior tsaka GT. Yan, hindi ko na pinakita kasi ano na-bike check ko na dati yan pero meron pa rin stock dito. Tapos ito yung mga Skyline, 7,000 lang. T-Rich yan. Tapos XB Jackal. Tapos may Sunfeed Zero. Yun lang mga boss. Promax. Yan, pasyala lang kayo dito. Sa port, tignan natin yung mga port. Speed 1 port, coal. May coal na Tapos submit, puro air. Weapon, Epixon. Dito mga helmet, mga rim. Ayun mga
boss, no, nakita na natin yung mga dumating na bike sa Jurix Bikes. Pasyalan nyo na lang, ilalagay ko na lang yung address sa description. Maraming salamat nga pala kay Boss Richard. Salamat po sa binigay nyo. Shoutout na rin kila Boss Jason at Boss Chris. Salamat sa pagtulong. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Salamat sa pagsama. Kita-kitsa lang ulit tayo sa susunod na video.